And what's up sa inyo mga ka-istorya? Magandang araw sa inyong lahat. And for today's video mga ka-istorya is papaliguan natin yung alaga nating si Kobe. Later mga ka-istorya, pagkatapos natin mapaliguan si Kobe is lilinisin natin yung paligid ng kulungan nila Rocky at ni Madonna. So without further ado mga ka-istorya, let's rock and roll VTR. It's a revolution. Can you see it? Tara, Kobe. Eto na nga si Kobe mga ka-istorya, no? Tapos na natin siyang paliguan na pinapatuyo na lang natin gamit itong supply na to at saka electric pan. Huwag nyo masyadong tagalan yung pagpaligo ng mga tuta nyo, lalo pag ganitong bata pa kasi madaling ginawin yan sila eh. Pagkatapos nito mga ka-istorya, yung kulungan na naman nila, Rocky at ni Madonna, yung titirahin natin. A few inches later. Yun na nga yun mga ka-istorya, natapos na natin si Kobe. So, yung kulungan na naman, titirahin natin. So, tara. So, eto yun mga ka-istorya, yung sinasabi kong lilinisan natin. Ginagawa ko na to everyday. Nililinisan ko yan yung mga ipot ng ito, yung dalawang bagong pares natin. Para hindi dumami yung mga langaw. Kaya, tara. At yan na nga yun mga ka-istorya, no? Nalinis din natin. Yung mga patak-patak dyan is yung mga tumigas na ipot nila. So okay na yan. Babalita ko rin sa inyo na yung isang anak ni Madonna is
namatay. Di ko alam kung paano namatay, pero nabago sa namatay is nangihina na siya, hindi na siya masyadong kumakain. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung ano nangyari. So yun, nilibing ko na para hindi rin babaho. And yun na nga yun mga ka-istorya, no? Natapos din natin paliguan si Kobe and then natapos na din natin linisin yung mga ipot ng mga manok natin. So, naging maganda yung takbo ng araw natin ngayon. Reminders ko sa lahat ng mga may alaga dyan, kung ano man yung inaalagaan nyo, aso, pusa, kalapate, manok, ano pa man yan, kailangan yung maging responsable. Para din yan sa safety sa mga kasama nyo sa bahay. Hindi tayo magsisi sa huli kasi yung pagsisisi naman is nasa huli palagi. Kaya panatiliin natin malinis yung paligid natin kasi meron din tayong mga kasama, mga bata. Kahit na hindi mga bata, meron tayong mga kasama sa bahay na talagang maselan. Kaya pag nag-aalaga tayo ng mga hayop, kailangan tayong maging responsable. And ito na po si Kobe ngayon. Bagong ligo. Hello! Yan, bagong ligo. Bungo-bungo no? Yan. Si Kobe! Say hi! Kobe! Kobe! You know? Di pa tumitingin sa camera. Yan. Nagkakalikan. So, yun muna ngayon sa mga ka-istorya. No? Salamat sa pagsama sa akin sa pagligo kay Kobe at saka linis ng ating mga kulungan. So, thank you for watching mga ka-istorya and thank you for supporting. At kung bago ka pa dito sa ating YouTube channel, is huwag mong kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment, and mag-subscribe. At i-hit mo na rin yung notification bell button para updated ka pag may bago tayong upload na video. Stay safe mga ka-istorya. See you sa next video and bye-bye. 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 Paalam mga ka-istorya.